Go muna tayo. Ang lamig ng tubig. Wala, talo nito yung mga resort kasi yung resort mo yung mga chlorine yun. Ito, natural, fresh talaga. Ayan, dyan ang gagaling. Kahit kinawin mo safe. Manawis na may yung lasa ng tubig. Maligo kami ngayon sa Ilogs. So yan, kakaiba yung vlog natin dahil ngayon lang makikita yung aking abs. Ayan, so umuulan kasi kaya di na ako nagdamit kasi maliligo lang din naman. Ayan, punta kami sa ilog kasi masarap maligo dito. Habang nandito kami sa aming probinsya kasi natural fresh water. Masarap talaga, napakalamig ng tubig. So pupunta na kami doon. Ayan, dalawang chikiting kasama namin para maligo din doon sa ilog. Ayan, so bilisan niyo yung lakad. Diretso. Baka sumimplang pa kayong dalawa dyan. Baka kayo madapa dyan. Pabalik na kami ng Manila. Namiesta lang kami dito sa aming barangay dahil masaya yung fiesta rito. Taon-taon may sayawan, yung mga event kung ano-ano, kaya nakakatuwa mag dito umuwi pag nagsiselebrate ng fiesta kasi bukod sa lahat maraming bisita rin kung saan-saan ang gagaling, may mga galing Manila o kung saan-saan lugar din yung iba. Ayan, ngayon bago kami bumalik ng Manila, ligo muna tayo sa ilog kasi siyempre nakainom kagabi para tanggal ang tanggal ang hangover. O hindi pa yan, sample pa lang yan, hindi pa yan. Diyan na lang kayo, diyan na lang kayo. Ayan, ano to, patubig sa palayan, doon ang gagaling yan. Ayan. Balong din pala to, dito. Yan, pupunta yan doon sa mga palayan. Patubig siya. So ayan na yung Ilogs. Doon kayo maligo. Yun, doon. Yan. Napakalamig ng tubig dyan. Akala mo may yelo. Yan, ito dati yung Binlago na private resort. Ngayon hindi lang nagawa kasi kulang sa time. Haharangan sana namin yan para diyan kami lagi maliligo. Kaso wala, hindi na kulang sa time. At naku po, pambira. Yan, nakikita nyo naman ang ganda ng tubig, napakalinaw. Yan, tayo maliligo. Napakalamig ng tubig nito, kala mo may yelo. Grabe, natural fresh water. Ayan, dadayo pa tayo kung saan saang resort. Dito na lang, solve na. Ayan, walang bayad, libre. Ang lamig pa ng tubig. At pakalinis ng ilog na to, walang naka-extension ng mga kulungan ng baboy kung anong kabahayan. Kahit dyan, safe na safe maligo dyan. Okay dyan, malalim dyan, tama lang sa inyong dalawa. Ligo kayo. Ayan. Di ba? Sarap ligo, Tan. So ligo muna tayo. Ang lamig ng tubig. Sarap. Wala, talo nito yung mga resort kasi yung resort mo yung mga chlorine yun. Ito, natural, fresh talaga. Ayan, dyan ang gagaling. Kahit kinawin mo safe. Manawis na may yung lasa ng tubig. Pakalamig.
Kasi maganda dito kasi wala man lang kalawang o ano, talagang grabe, sobrang linis. Paral. Damig. Ginaw. Ayaw mo nagawa? Ha? Ha? Ay. Saka ba ano lang ano? Ano pa ano ba? Sa. Bali, itong pinaliguan pala namin ito. Paanan to ng Mayon Volcano. Ayan, itong Mayon Volcano na dyan. So, kung sa balita ka makikinig, grabe yung zoom in sa mga camera. Pinakikita maraming apoy na lumalabas sa Mayon. Dito sa amin, wala kami nakikita. Kasi, siguro sa kabila, pero dito, wala, okay naman dito. Pasok naman to sa 8 km danger zone yung lugar na to. Ilang araw na kami dito, wala kami nakikitang kahit anong apoy o ulan ng abo. Part nung pinaliligoan namin, yung kabilang part, nanggagaling yan doon sa may unahan. Yan ang pinakang bukal niyan. Papunta ng ano yan, punta ng ligaw, yung tubig na yan. Wala kang ulam, manguha ka lang ng kangkong. Yan, gabi. Yan, libre. Yan ang kagandahan dito. Pag sa Maynila, bibilin pa. Samantala dito, libreng libre. Gusto mo ng puso ng saging, ayan, napakarami dyan. Manguha ka lang, ang dami, sobra. Uwi na tayo. Pauwi na kami, patapos maligo sa ilog. Medyo nakakahingal yung daan, ahonin kasi. Sarap. Preskong presko. Mamaya biyahe na kayo pa Manila. Salamat sa panonood na aming vlog ngayon.